Magandang umaga mga bata. Ang ating pag-aaralan ngayon ay Arts. Ang aralin ay pagguhit at pagpinta. Designs with the use of drawing and painting materials, the sea or forest animals in their habitat, showing their unique shapes, features, variety of colors and textures in their skin. Pagkatapos ng aralin na ito, ikaw ay inaasahang makaguhit at makapinta ng mga hayop at ng kanilang tahanan, kung saan nakatira at nabubuhay ang mga ito na nasa dagat at kagubatan. Ating munang balik-aralan ang elemento ng pagguhit. Una ay ang linya. Ito ay mabubuo sa pamamagitan ng pagdudugtong ng mga tuldok, maaaring tuwid, pakurba o pasigsag. Ang pangalawa ay ang hugis. Ito ay nabubuo kapag ang dulo ng mga linya ay pinagtagpo tulad ng bilog, parisukat at tatsulok. Hulay. Ito naman ay bagay na nakikita ng mga mata ng tao na maaaring matingkad o mapusyaw. Ang mga halimbawa ay pula, dilaw, asul, berde, lila, kahel, at iba pa. Tekstura. Ito ay tumutukoy sa elementong pangunahing umaapila sa pandama o panghipo. Katangian ito ng ipapaw ng anumang bagay na maaaring makinis o magaspang, madulas o mabako, manipis o makapal. Gamit ang lapis at krayola sa pagguhit at pagpinta, maipakikita mo ang natatanging katangiang hugis, iba't ibang kulay at tekstura ng balat ng mga hayop na nakatira sa dagat at kagubatan. Pag-aralan natin ang mga uri ng balat ng hayop. Ang una ay ang kabibi o shell. Ito ay matigas na balat na nagbibigay ng proteksyon sa mga hayop sa dagat tulad ng tahong, alimango at pagong. Ang pangalawa naman ay ang balahibo o feather. Makikita ito sa mga hayop tulad ng ibon, manok at pato. Balahibo o fur Maliit at malambot na balahibo tulad ng sa leon, oso at pusa. Tinik o pines. Tinik o pines. Ito ay matigas na parang karayom tulad ng porcupine at hedgehog. Kaliskis o scales. Makikita sa mga isda, ahas at buwaya. Ito ay madalas at karaniwang hugis pabilog. Alamin natin ang mga hayop na nakatira sa dagat. Ano-ano kaya ang mga hayop na nakikita nyo? Sabihin nga ang mga ito. Tama, mayroong tayo nang hitang isda. Tama, mayroon din tayong nakikitang octopus. Magaling mga bata, nandyan din sa larawan ang pagong. Tama ulit, ang nakikita natin ay isang starfish. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga tubatan. Ano-ano naman ang mga hayop na nakita natin at sila ay nakatira sa kagubatan? Una, magaling. Ang ahas. Tama. Ang usa. Magaling. Ang oso. At ang unggoy, ang mga hayop na ito ay makikita sa kagubatan. Ngayon naman, ang para sa ating gawain sa pagkatuto bilang 1. Ngayon naman, para sa gawain sa pagkatuto bilang 1. Piliin ang angkop na tirahan ng sumusunod na hayop. Ang unggoy, saan kaya ito nakatira? Magaling! Ito'y nakatira sa gubat. Ang elepante Tama! Ang elepante ay makikita natin sa gubat. Ang isda Magaling! Ang isda ay nakatira sa dagat. Ang pagong Tama! Ang pagong ay nakatira sa dagat alimango Tama Ang alimango ay nakatira sa dagat. Ang hipon Magaling Ang hipon ay makikita sa dagat. Ang tigre Tama Ang tigre ay makikita sa gubat. Ang ibon Magaling, ang ibon ay nakatira sa gubat. At ang panghuli, ang octopus. Tama, ang octopus ay nakatira sa dagat. Magaling, mga bata. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang pangalawa. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Gumuhit ng tatlong hayop na nakatira sa dagat. Kulayan ang mga ito, gayon din ang kanilang tirahan. Gawin ito sa inyong kwaderno. Para sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo, gumuhit naman ng tatlong hayop na nakatira sa gubat. Kulayan ang mga ito, gayon din ang kanilang tirahan. Gawin ulit ito sa inyong kwaderno. Maraming salamat sa pakikinig mga bata.